Saan kaya aabot ang 1,000 pesos ko? Mm -hmm. Dahil sawang-sawa na kami sa gulay, sa wakas magmamanok na rin tayo. Mm -hmm. Dahil nakapag-decide ako na magluluto ako ng specialty ko. Kaso mga pre, nakakagulat dahil sobrang mura ng mga bilihin. Sa sobrang mura ng bilihin mga pre, mapapamura ka na ng talaga. Shit, my man! Tatlong piraso ng sibuyas, tasa 75 pesos. Wow! Sobrang sulit na sulit. Dalawang piso lang tulong panahon. Pero ngayon, abay so sobrang mahal na. Manok, sibuyas at kamatis lang binili ko. Ito na agad ang natira. Buti na lang, meron pang golden yellow. Ba't ganun mga pre, habang palipas ng palipas ng panahon, pamahal ng pamahal ang mga bilihin. Yung mga bilihin, pamahal ng pamahal, pero ikaw hindi ka mahal ng mahal mo. Bumili na rin ako ng itlog dati, 4 pesos ngayon, 9 pesos na. Pagka uwi ko galing palengke, syempre nasa bahay na ako. Una kong ginawa, nililisan ko tong manok. Oh, ang mahal, 220 sang kilo. Malapit na sa sa presyo ng silver. Nakalimutan ko sabihin ko ilan ang natira sa 1K na dala ko. Yung 1K mga pre, naging 125 na. Hanggang maaari mga pre, magsardinas na lang o kaya magtuyo. Ang sabi ng mama ko, ang tagal ko daw maghiwa. Sa sobrang excited kumain, ayan siya na ang naghiwa ng sibuyas. Yung kamatis naman mga pre, hinati-hati ko lang yan sa gitna, naging apat sila. Dati tong manok mga pre, mabibili mo lang sa 50. Pero ngayon mga pre, kapag 500 ang dala mo, mga 200 or 250 na lang ang natira na Napagtanto ko mga pre, kapag tumas lalo ang bilihin, paano na lang ako hindi ako makakapag-SM? Hindi na rin ako makakabili ng paborito kong sapatos. Sa ginawa ko sa manok mga pre, nilagay ko lang yung mga rekado niya. Tulad ng paminta, asin, magic, sarap at itlog. At naglagay rin ako ng betchin. Binuhusan ko na rin ng arena. Etong arena na to, nagmahal na rin. Abay, ang isang kilo dati, nasa 15 pesos. Ngayon mga pre, nasa 60 pesos plus. Nagsot na rin ako ng plastic gloves. Baka kapag hindi ako sa sasabihin nyo na naman, dugyot. Kapag naisuot na natin to mga pre, himasimasin na natin to. Parang ginagawa natin to sa... Ops, alam nyo na yon Coco melon. Agoy. Ang bad ng bunganga ko, joke lang yun mga pre. Baka maniwala na naman kayo nyan. Nakakita na ba kayo ng professional na nagluluto habang sumasayaw? Ano pre, nakakita na ba kayo yung ganyang the moves? Sinindi ko na rin yung lutuan. Noong 2004 mga pre, nasa 350 lang yung ating gas. Ngayon mga pre, ay umaabot na ng 700 to 800. Ah? 800? Atot? Ayaw ko na magsalita, mga pre. Pati tong mantika. Ha, di na lang ako magtoto. 3 pesos lang to nung 2005. Una nating gagawin mga pre, ipiprito natin tong ating manok na namarin. Kapag di ko na prito to ng maayos, abay wala kaming ulam, panigurado, tapon na naman ang kaldero. Aayusi lang natin to sa glit tong manok natin. Kapag nasunog to ay sayang ang 220. Para ang nagtapon ng gold. Basta kapag naging golden brown na, abay luto na yan. Alam mo na rin siguro yung luto sa hindi, matanda ka na. Kung nakikita nyo mga pre, pang professional na galawan ang mga ganyan. Akalain no mga pre, nag-graduate ako ng Bachelor of Science and Business Administration Major in Marketing Management pero nagluluto lang ako dito sa bahay namin. Aguy ang astig. Bakit kaya hindi ako kumuha ng education? HRM. Bakit nga ba? Ang akala ko kasi mga pre, sa kusina lang ako. Narealize ko pwede ka palang magluto sa labas. Walang kasensens yung sinasabi ko. Naglagay rin ako ng sili Amerikano. Ano akala nyo sa akin? Sili na green? Ano yun? Pipitsugin? Ha? Naglagay na rin ako ng konting mantika. Yung mantika namin, 3 days na yan. Pwede pa naman, hindi pa naman sira. Ang importante, maluto natin yung ating specialty. Kakasalita ko, nakalimutan ko nang sabihin kung ano iluluto ko. Mga pre, Siyempre, ang iluluto ko, sweet and sour. Kung saan pwede kang maligo, shower. Agoy, ang pangit ng joke ko. Basta mga pre, paghaluin mo lang lahat ng ingredients natin hanggang kumulo, okay na yon. Naglagay ako ng papa ketchup. Sinubukan ko pumunta ng Magic Mall para tanungin kung meron bang mama ketchup, kaso wala daw. At maglalagay na rin tayo ng anti-diabetic yung asukal. Maganda yan para hindi tumaas ang sugar mo. At nung tinikman ko na mga pre, hinipan ko muna dahil mainit. Ang ang sarap talaga ng specialty ko. Kapag naging okay na yung ating sweet and sour, ilalagay naman natin yung prinito nating manok. Pakuloyin mo lang na pakuloyin mga pre, hanggang okay na yon. Tapos, tatakpan ko sana kaso hindi na natin to pwedeng takpan. After 3 minutes na paghahalo mga pre, okay na to. Ho, ah, meron na tayo agad sweet and sour. Sempre mga pre, after natin maluto yung ating sweet and sour, ah, ilalagay na natin sa transparent. Nalalagyan natin. Maglalagay rin tayo ng celery sa ibabaw para nasa production tayo. Para kapag binidyo mga pre, ang ganda sa camera. Ganito yung magiging itsura niya. Shit mga pre, sobrang sarap nito. Okay na to mga pre, tara, kainan na. Narealize ko sana bumili na lang ako ng ulam sa labas.